ka bang MSME, Micro Small Medium Enterprises? Alam nyo ba na pwede kayong makakuha ng small business loan galing sa gobyerno at 2.5% per month interest rate and service fees all-in lang yan. Ito ang aking guide kung paano makakuha ng isang small business loan. Ano nga ba ang mga qualifications na kailangan ninyo para makakuha ng small business loan? First, kailangan nyo is at least 60% Filipino-owned ang inyong kumpanya. Second, ang asset size ninyo not more than 100 million pesos. Must have 1 or 2 years profitable record base sa BIR filing ninyo sa SEC. Dapat SEC registered. Third, kailangan yung debt and equity ratio nyo not exceeding 80-20. Ito ang mga restrictions nga lang para sa small business loan na to. Cannot be farm level production, mga agriculture, aquaculture, or livestock. Bawal rin ang real estate development. Bawal rin ang mga pure trading of imported commodities. Sa pangbawal ay mga vice-generating activities. Siyempre, mga gambling, mga sabong, etc. So, ang mga requirements lang naman sa mga micro-entrepreneur naman is government-issued ID or barangay clearance within the last 3 months. At saka kailangan may ebidensya kayo na mayroon kayong micro-enterprise activity for at least 1 year. So ano ba ang kailangan yung ebidensya? Usually certification to ng LGU or other government office. Kailangan nyo rin ng proof of 1 year residence. At saka yung asset size ninyo not exceeding 3 million pesos. So, ano nga ba ang mga loans na available para sa small business loan na to? Ang first type natin ay ang fixed asset loans. So, ang ibig ng fixed asset loans, ibig sabihin nito is pambili to ng vehicle or ng sasakyan para sa service or delivery, or bibili ka ng building or production area improvement, may gagawin kang renovation para sa siguro sa maliit na factory mo or sa production area mo, at saka usually ang payment term nito ay 3 to 5 years. At ang loan amount na pwedeng mabigay sa'yo ng gobyerno is depende sa asset purchase ninyo, pero not exceeding 5 million pesos. Pangalawang klase ng loan na pwedeng available ay ang working capital financing. Ang ibang tawag rin dito ay inventory financing, accounts receivable financing. Ang term loan naman nito ay 1 year. At saka ang amount na pwedeng i-loan sa inyo is either 80% ng receivables ninyo or yung mga dapat i-collecta ninyo, or 60% ng mga inventories na bibili ninyo. Ngayon, for mga micro-entrepreneurs, meron rin silang P3 lending na 1-year term loan from 5,000 pesos up to 200,000 pesos depending on sa size ng negosyo ninyo at saka ang ability to pay ninyo. Ngayon, magkano ba nga ba ang interest rate? So, ang interest rate na sinasabi ko nga kanina ay 2.5% per month all in with interest rate and service charges. Saan nyo nga pwede makuha itong loan? So, makuha nyo itong loan sa government or sa GOCC. Ang GOCC ay isang government-owned and controlled corporation. So, saan nyo nga ba mahanap ang GOCC na nagbibigay ng loans para sa mga maliliit na negosyo? Ang GOCC na ito ay tawag SB Corp or Small Businesses Corp. Sila ang nagpo-provide ng loans para sa mga MSME. Paano mo sila makakontakt? Pwede mo makontakt sila sa kanilang phone number. Ito para sa South Luzon and NCR ay +632-7751-1888. Kung nasa Mindanao naman kayo, pwede niyong i-contact ang 082-221-1488. Pwede niyo rin silang i-chat sa FB Messenger. Mahanap mo rin sila sa Facebook under Small Business Corporation, or pwede kayo pumunta sa kanilang website at sbcorp.gov.ph. Ako nga pala ay si Solomon Sai, ang inyong kuya ng bayan.